Ang mga pangalan, lugar, aksyon o tema ng programang ito ay hamon lamang sa konsepto at walang personal na interes sa mga totoong pangyayari sa komunidad. Sards Patrimony Vlog presents Mga Aso ni Kunching, a short comedy film. Hello, Kunching, adik katbalugan niya na amin ni Warman biyahe. Hello. Kaya kala tumawag ha aton baga napakalas ka man. Hagi kay baga pa surprise lang niya iyo. Ano nga maso-surprise na maka-quarantine ka di maka-quarantine. Ay ani makuan na ako mapakian ako taga munisipyo. A few moments later. Sir, mapakian agad ko kay tak-asawa, inulpo ta adi na ha katbalugan kitang iya Manila. Napasundo unta hiya akon. Halamang ki ano nga baga wariya magsasaminar din nga maaga pa. Malarga pala dito nga Manila. Ambot nga kuan tabo kay nagdalin pa panasman na pag-ika beriya hingad to. Mamay ani tatawagan ko anay nga sa province kung anat maupay ha anay. Hello ma'am. May da LSI nga inabot ida katbalugan. Kung ano't maupay, kaya wala man hindi magsari ka amon, wala man hindi magsamiron, nagpunta ka amon. Maagi ano tiya sir, din swab testing and quarantine period diya katbalugan. Sige ma'am, sige. Ma'am Kunching, di ba nakabati ka man amon istorya ni ma'am, taga-province. So, maagi ano himanofluorohin swab testing and quarantine period katbalugan. So, sa kanaya pwede ko maniha, kuan ha aton lugar. A few moments later. Hagi di mo matamaagi nga quarantine. Adi mamingaw na kan fluoro at nakakaharok. Ari nga sa mani Kunching, maarami at protocol. Baga na amasyang kala. Iguyula natin uran. Hagi Rusing, di ka man napaid. So si Kunching, bagalat uwat. Pagtapos langit lakdan. Kuan na bughat. Hello, Floro. Pagantos lang na dida hakuan ha, ay isolating area, kaya ba man mahuman ka dida, matakas ka man ha akon, o talakat pahuway, inom lang na dida turibikon. Okay, magulunod ka na luthan. Ay nga sa manahin nga Rusing iprolat linurong. Carling, hain ka? Ano, nanay? Igkagod anak yung lubi, dali Pagano ka ba di kong tsingit lubi? Magpupuya ko't bilang, ari nga sa dida Rusing. Kay kahula ko nga baga nahiluan ka, nga baga mainom ka nito hato. Nga mapaog ka, Rusing, mapapakamatan mo nagod ako. Kalabog na uli ka ibalangan man nga layo. Hagi, natuod ka man. Di rin pa dyan gugutom tak mga anak, at madaya ako usa kasako nga kuan, pulard. Kuan, kay kababuyan.